Hello po, good morning, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Daang Reyna kung tawagin na nasa Bacoor po tayo. Magdi-deliver po tayo ng item bilang isang rider po. Obligasyon po natin na maghatid ng maayos sa ating mga customer para marami tayong magiging alam nyo na bilang isang ama at nawala ng trabaho during the pandemic ay kailangan po natin mag-silent o magtrabaho ng kahit konting kinikita ay pagtiyagaan po natin. Medyo mahirap po ang buhay ng isang rider kasi umulan umaraw ay nasa kalsada ka, kailangan mong ihatid yung mga items na pick up mo kahit saan sulok man ng Metro Manila. Hindi lang po yung init at tulan ang kalaban dito, minsan ay mayroon din mga hindi maganda ang mga gagawain sa kalsada. Medyo mayroong marami na rin rider na hold up or naagawa ng motor, kaya doble ingat po kami sa mga ginagawa po namin. May mga areas po na hindi mo dapat puntahan dahil medyo delikado. Kaya ang inyong lingkod ay dito lang po sa mga pili-piling lugar na medyo safe tayo. Ito po palang dinadaanan natin ay dinadaan natin ay tinatawag tong Daang Reyna via Bacoor Muntinlupa to San Pedro, Laguna. Dadaan po ito ng Victoria Homes, tapos dire-diretso po ng magsaysay sa San Pedro. Medyo mahaba-haba at matagal na biyahean po ito kasi itong item na dala-dala natin ay pick up po natin sa Bacoor at i-deliver po natin sa Tunasan, Muntinlupa. Noong bago po pumutok ang problema sa buong mundo ay may trabaho po tayong regular. Kaso nung pumutok po ang problema ay napasama tayo sa mga hindi pinalad na matanggal kasi hindi siguro kailangan sa company. Ito sa kakaunti na lang yung natira doon sa aming company yung during that time. Kaya ito, dito muna tayo habang wala tayong napapasokang regular. At sana sa susunod na taon or itong 2022 after election, sana medyo maganda yung mangyari sa Pilipinas. O yung mga mailuklok sana yung mga karapat-dapat na tao para mamuno at mabigyan ng direksyon yung buhay o yung mga Pilipino na nawala ng trabaho. Kasi sa ngayon, kahit anong dami ng apply mo, yung mga ina-applyan mo na company or trabaho, ay napakahirap kasi unang-una medyo tinitingnan nila yung edad, yung discrimination of age. Kahit na alam mo yung trabaho na ina-applyan mo, hindi basta-basta nila tinatanggap yung isang tao, lalo na pag lagpas na doon sa age bracket na kailangan nila. O sa tingin nila mahina, yung medyo maedad na at sa tingin nila hindi nakakayanin yung trabaho. Pero actually mas maingat po ang mga may experience sa pagmamaneho dahil ang inyong abang lingkod ay isa lamang driver. Dati po tayong company driver sa isang malaking hotel o 5-star hotel dito sa Parañaque dati. Ngunit sa kasamaang palad sa
dinami-dami ng mga empleyado na tinanggal, almost 97% yata ng empleyado ron tinanggal. Kaya napasama tayo, wala tayong magagawa po. Pangalawa, masyadong mag-discriminate yung ating mga kasamang dati sa trabaho. Mayon mahirap kasi sa Pilipino, hindi kagaya nung nasa abroad tayo, nung tayo isa pang OFW. Medyo malaki ang respeto sa atin ng iba't ibang lahi. Bilang isang warehouse man dyan sa Middle East, siya nga pala dati po tayong OFW sa loob ng humigit kumulang ng 10 taon dyan sa Middle East. Kaya lang nagkaroon din noong 2009, nagkaroon din ng world economic crisis. Medyo naapektuhan din yung company namin dyan sa Middle East. Kaya isa rin tayo sa mga napili na pagpahingahin ng ating mga boss dyan. Pero actually hindi ako pinauwi nun. Pinaghanap ako ng ibang company. Pero dahil sa mayroon ng problema sa ekonomiya sa buong mundo, mahirap din maghanap ng trabaho. Ayan po, nandito na po tayo sa area ng Victoria Homes, kung saan maraming puno at medyo paliko-likong kalsada at bako-bako. Ito po ang area na to ay sakop na po ito ng San Pedro, Laguna. Ang tawagin tayo Victoria Homes. Shoutout po sa lahat ng OFW saan man sulok ng mundo. Mag-iingat po tayong lagi ngayon sa panahong ito kasi medyo hindi natin alam yung ating kalaban sa kalusugan. Lagi po tayo magsusot ng PPE para personal protective equipment gaya ng face mask at sa kung ano man po ang pinapatupad ng bansang inyong kinaroroonan. Ugaliin maglinis ng maghugas ng kamay po. Ayan po yung ating dinadaanan, medyo paliko-liko na po siya. Wala po tayo sa probinsya, nasa kalungsuran po tayo, kaya lang medyo itong area na po na ito ay pribadong pag-aari, kaya medyo hindi pa siya develop. Medyo pinapataas pa yata yung halaga ng property rito, kaya hindi mo na din-develop. Pero may mga ilang subdivision na po rito sa area na to na nakatayo at may mga company. Ito pong area na to ay nasasakop ng San Antonio, San Pedro, Laguna. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking channel, sa mga subscriber po, sa mga magsusubscribe pa po, maraming salamat. I-click lang po natin ang subscription button at saka yung ating i-like din ang ating channel po. I-like po natin. Ayan po, medyo paahon na po tayo dito sa
malapit sa Magsaysay, San Pedro, Laguna. Ingat po tayong mga Pilipino sa sulok kayo ng mundo naroon. Ingat po tayo. Halagaan po natin ang ating kalusugan, mahalaga sa lahat. Sa lahat po ng OFW, makakauwi din po tayo sa ating mga mahal sa buhay o ating pamilya dito sa Pilipinas. Basta mag-iingat po lagi tayo. Iwasan po natin makisalamuha sa karamihan tao. Lalo po dyan sa mga kaibigan natin sa Kuwait, yung mga dati natin kasamahan dyan sa simbahan o sa Kuwait City, sa Salhia. Ingat po tayo dyan. Dahil nung nandyan po tayo sa Kuwait ay naging member po tayo ng pastoral dyan sa simbahan sa Malia. Every Sunday at Friday nandyan po tayo. Ayan, nandito na po tayo sa Magsaysay Road sa San Pedro, Laguna. Medyo malayo po tayo sa ating pagdideliveran itong ating items na dala-dala. Ingat po tayong lahat. Natapaan na talaga ako. Sa mga baguhang vloggers po, enjoy lang po natin ang pagbablog. Sipag at syaga lang po at makukuha din po natin ang ating goal. Ayan, pababa na po ulit. Akyat baba po kasi itong kalsada na to sa Magsaysay Road. Mahaba po ito hanggang po doon sa may San Pedro proper o yung bayan ng San Pedro City, going to Muntinlupa. Dati po kasi yung pwede kang dumaan doon sa yung National Bilibid compound. Kaya lang yung itong mga panahon na nagkaroon ng COVID, sinarado po siya. Kaya kailangan mong mag-ikot dito na lang siguro mga 6 to 5 kilometers ang difference papunta ng Muntinlupa. Kasi kung bukas po sana yung NBP reservation compound, mas malapit kasi dadaan po lang tayo ng housing doon sa may Bilibid kung saan medyo malapit po siya ng kaunti. 5 to 6 kilometers po ang diferensya. Malaking tipid sana sa gasolina yung 5 to 6 kilometers. Dagdag kita para pagpapakain sa ating pamilya.